Imaginein mo yung itsura ng room niyo before. Yes, plain white wall. Yes, lahat ng memories mo, tandaan mo. Ready ka na? Yes. 1, 2, 3, open your eyes. Hi, this is Elle and welcome to another makeover. Ang makeover natin ngayon is this master bedroom. 11.5 square meter tong room na to. And ang owner is si Joyce. Halika! Hi! So, ito yung gagawin natin, yung master bedroom niya ngayon. Actually, maganda na siya. Maayos na siya. Technically, bagong lipat kayo Yeah, dito. 1 year pa lang. 1 year pa lang, kaya very fresh pa talaga tong space. Ano pang kulang sa function niya? I think yung yung office space, recently ngayon, kapag nag-work from home, doon lang ako sa baba, sa tables. So I mean, I just want to have this personal space here. In terms naman sa storage, Hindi naman much of a storage. hindi actually. kailangan. Oo. Kasi meron kayong separate Yeah, na merong- closet yes, area. yes. Okay. Siguro po, Miss Elle, yung aircon area, wala siya sa gitna. So, Yes, parang, totoo. Nakaka-OC. Nakakainis kapag wala sa OC. gitna. Oo. Sige, isipin natin kung paano natin siya i-address. Pero anyway, simulan na natin to makeover na to. So, ang galing eh, we're here! First day ngayon! Nasaan na yung mga kasama natin? Naliligaw, missing in action pa sila. Kaya, ayusin muna natin anong mga plano natin dito. So yun, train. I got lahat. Ayan. Ayan na siya. Joke mo ko, may mga over ka lang. Gusto natin yung mga bagay-bagay para maplano natin yung mga plano kong molding sa wall at kung ano-ano. Ayan na yung mga kahoy natin kasi di ba maglalagay tayo dito sa wall ng wood trim. Ayan, meron tayo dyan. Tapos pababa ng color niyan yung yung mas basta abangan yung magandang kulay. Sa taas white. Ayan. Oh, may tumatawag sa'yo. Sa telepono, ay tumatawag. Pinakaunang trim. Ayan na. Tapos, pagdating naman sa look, bohemian. bohemian yun talaga. Nag-check ako sa Pinterest. May mga konti ko nakuha, pero siguro yung ayaw ko lang, yung OA. Yung OA, yung pagka-bohemian. Hindi naman. Yeah. Kailangan may boho feel, pero hindi mo kang, ang tawag doon, hindi mo kang props. Yes. Yung terms sa mga color scheme. Almost puro neutral. Nude, Oh, neutral, ganyan. Tsaka yung accent wall, Miss Elle. Gusto mo ng accent wall? Anong klaseng accent wall na visualize mo? Like, meron ka bang in mind? Either wallpaper or I don't know if how are we going to achieve that. So, Sige. Share ko sa inyo yung plano nating design para dito sa space. So, ito yung notebook ko para sa kanya. Ito yung nag-iisip-isip lang ako ng kung ano yung gagawin ko. Ayan siya. But, ito yung pinaka mood board. Dun sa window wall, maglalagay tayo ng linen doon. Tapos, maglalagay tayo ng mini desk. Bibili ako nitong cute na chair tsaka desk area niya. And, dito ako sobrang excited kasi yung gusto niya is like accent wall. Nilagay tayo ng wall trim, itong wall na to ganyan, tapos yung wallpaper natin in between, tapos nandyan yung bed, meron tayong dalawang accent light sa gilid, like, yan yung magiging overall vibe nitong space. Ang cute ng accent color natin! Well, hindi to accent, buong wall yan. Ang ganda! Love! So, syempre, master bedroom nyo to. May request ba si husband para dito sa space? siguro yung request niya lang basta walang walang rug. Yeah. Walang carpet. Walang Ayaw- carpet. Ayaw namin basically pareho. So, yun lang ang request niya. Ang daling kausap. Madali lang, yun lang pala. So, pero sa look, happy wife. Yeah, Happy life. yun yung gagawin natin dito. So, para sa budget natin dito sa space, mga 45 max ng 50k ang
budget. And tignan natin kung ano yung maaabot ng budget na yun para sa kanyang dream boho master Yes. bedroom. I'm excited. I'm really looking forward to have this space, yung bohemians, chic bohemian na team. And hopefully, and I can really have yung master bedroom of my dream. Yes, yun yung goal dito, master bedroom of her dreams. Hindi there. Hindi, joke lang. Oo nga! Hi! Ano na? Dali, pwesto na natin. Yan. Okay, sige, yung shelf. Yan, sige, perfect! 10. Parang ganyan. Patingin nga yung 10 sa kabila. So, pwede ako maglagay ng frame dyan sa baba or something. Ang tag doon yung ilaw? Nandyan ba? Hindi, pero ngayon, gusto ko lang nakita dahil epal ako. Ay, Nel, patingin! Uy, alam mo, pwede kang mascot. Mascot ng handicraft. Model. Ito na. Makikita ko na siya. Ay, ayaw umalis. Ay. Cute. Ang cute na. Tingnan niyo yung wallpaper. Diyos ko. With the ilaw. Ayan na. Sobrang cute nung shelf natin. Tapos, kinabit na nila lahat. Ang ganda. Ngayon, ang kailangan natin is mag-decorate. Magkakabit na tayo ng mga something sa walls. Kasi tinanong ko siya, gusto lang daw niya ng mga, ang tawag doon, boho nga, tapos nature. Ang cute ng mga colors. Ito, wala lang. Para meron tayong pag ganyang shape. Na terno pa rin sa kulay ng wall. Ayun, nakikita niyo. Pati buhok mo pala. Katerno pati hair. Finally, tapos na natin tong Luxe Dream Bedroom nila Joyce and I'm so excited to share sa inyo. Kaya, alika na, tour ko na kayo. So, pagpasok nyo dito sa room, kitang-kita nyo agad yung changes na ginawa natin. Yung mga colors dito. As you can see, ito na siya. Iniba natin yung look nitong space niya. As in, ang gusto ko kasing combination, itong wall na to, whitewash, and itong ang moccasin beige. Sobrang perfect siya sa boho-inspired na room. I super love this color. Tinutone natin siya. And dito naman sa wall na to, pagpasok mo, ito yung dating shelf nila na nakalagay sa left and right ng TV na parang ako, sayang naman, kailangan natin i-reuse. Pero, gusto ko ng mas maiba, mas mukhang built-in yung look, kaya siname color natin siya sa wall para ang nagpo-pop lang is yung mga decor niya, as in kitang-kita na talagang love niya ang boho dahil yung mga decor niya, yun na yung mga pieces niya. Naglagay lang tayo ng mga konting frames dyan, and yung mga doors natin, yung main door, pati ito yung bathroom door niya is naglagay tayo ng trim. So yung mga ganong detail, yung mga simpleng kahoy na yan, na pagdidikit-dikitin lang na, talagang pinagdikit-dikit lang, pero hindi, dinikit lang nila sa mga existing na door, ganyan, nakakadagdag, nakakaganda, nakaka-lux ng mga space. Pati dito sa division ng dalawang color, naglagay tayo ng mga trim na yon, parang ma-finish off lang yung design ng mga walls natin. Isa sa mga request niya is magkaroon ng work area, kaya ito yung binigay natin sa kanya. Sobrang love ko yung nagaganap dito sa corner na to. So, binigyan natin siya nitong bagong desk niya. Ang pinili nating color is dark brown na walnut na color dahil yung bed niya is dark brown. Naglagay tayo dito ng parang frame na artwork. Itong boho mirror natin with the shelf. Tapos, itong sobrang cute na chair. I love it. As in, ano lang siya, rattan-inspired na bumagay doon. Ito dahil may mga white element tayo. And ito yung dati nilang bedside lamp. And nagpalit na tayo ng bedside lamp. So, nilagay natin dito para very cozy lang nitong corner na to. Sobrang cute pag nag-work siya dito. I super love it. Ito naman sa side na to.
Dahil nilipat natin dun sa kabilang side yung bed nila. Dati kasi nandito yung bed. Medyo na-offan ako kasi hindi siya nakasenter dito sa window. Tapos, ito pang isa sa issue niya is yung aircon na hindi rin nakasenter. So, with the bed na hindi center, basta ang gulo-gulo niya. And ito yung naging solution ko dito. Isa rin palang reason bakit natin tinutone yung wall na yan. Para yung aircon, nakasama siya dun sa white part. Parang mas hindi mo siya mapansin. And nakahiwala yung accent color dito sa lower part. Parang ititrick mo yung mata para mas hindi pansinin yung mga bagay na off. And dahil nandun na yung desk, dito natin nilagay yung TV niya. Pinamount natin siya dito sa wall para mas malinis tignan, very magaan sa mata. And actually, Japan surplus na table to na binili natin. Pero originally, orange yung color. Kaya, pinawash ko siya nitong color ng wall. Tsaka actually, ang alala ko, pinaghalo tong dalawang color na to. Tapos, kinolor wash dito. Nagmukha siyang parang Pottery Barn inspired. So, kunwari may binili kayong ganyan na mas murang table. Kung hindi kayo nasasayahan sa finish niya, pwede niyong laruin para mas magkaroon ng upscale look. Di ba naglagay tayo ng shelf dito? Dito, naglagay rin ako ng shelf para magkaroon ng symmetry tong side na to dahil nga hindi symmetrical tong wall na to. So, gusto ko i-trick ulit na magkaroon ng konting symmetry tong side na to. Itong malaking window nila, yung isa pala blinds yung nilagay natin dahil nga may TV dyan, may ganyan. Pero for this, gusto ko ng linen, flowy na curtain dahil dun sa feel na gusto natin, vibe ng room. Oatmeal yung linen color na napili natin para very cozy lang, very warm siya. Another trick, para gusto yung mag-high-end feel, luxe feel, sagarin nyo yung cortina nyo sa ceiling, tapos sagarin nyo sa left, sa right, biglang nagiging ang class-class na nung itsura nung space. And, pinalitan din natin yung ilaw niya nitong rattan. Syempre, kailangan match na match sa feel natin. Sobrang yung cute. Ayan, sobrang ganda. Like, may glow siya dun sa ceiling. Para sa 1,200 pesos, ito na yung vibe na nabibigay niya para dito sa space natin. And ang isa sa pinaka-favorite wall ko is itong wall natin. Like na like ko talaga itong wall na to. Kasi, okay, ito yung request niya. Parang sabi niya, gusto ko lang ng accent wall. Parang, like, anong klase? Kahit ano, hindi niya sure, hindi niya masagot. Ito lang yung wall na walang bintana. Gusto ko talagang maging very focal point nitong pader na to. Kaya dito natin nilagay yung headboard niya. Tapos, nag-isip ako ng design, di ba? Parang ano ba, mag-wallpaper ba ako? Mag-wood trim ba ako? Naisip ko, ba't di natin i-combine yung dalawang gusto kong options? So, ito, nagpalagay tayo ng mga wood trim na ganyang design. Tapos, yung mga in-between niya, nilagyan natin itong wallpaper na bagay sa theme natin. Kasi sabi niya, gusto niya ng accent, pero ayaw niya ng parang mga wild color. So, parang ako, sobrang perfect, like very neutral lang. Nagko-complement lang siya dun sa napili nating wall color. Ito nga yung original nila na bed na minatch natin dun sa desk na binili natin. Kaya talagang very connected lang sila. I super love it. Even yung existing nila ng mga side table, wala tayong binago dyan. Bumagay pa rin siya sa lahat. And, isa of course, the highlight is itong mga ilaw na to, which is ang ganda! Ayan! Grabe! Sobrang excited ako makita like with all the lights. Ayan, nabuksan natin. I super love it. Sobrang cozy and sobrang warm and sobrang relaxing nito ang ginawa natin sa room nila. That's it for our Luxe Boho makeover. As in, super happy ako sa nagawa natin sa kanya. Gusto ko ng mga colors. Gusto ko yung na-provide natin na accent wall. Nabigyan natin siya ng magandang desk area. Tapos, nireposition natin tong space para mas mag-work dun sa gusto nila. Like, mas mag-work siya para dun sa ikakaganda ng space talaga. Like, cute! And, dahil budget makeover to, di ba? Luxe pero budget makeover. Ang budget para dito is 45 to 50k. Pa-flash ko na lang kung ano yung nag-end up na amount. Excited na ako i-share sa kanya tong room niya. Kaya, halika na, tawagin na natin siya. Joyce! Hello! Kamusta? Kinakabahan po ako. Pero I know dahil po sa inyo. Dahil kayo nga yung nag-design. I know! Wala pa magpunta, hindi mo pa nakikita. Mamaya mo na-prayin. Kita? Gagayid kita ha, wag kang titila tatala. Halika. Okay, sandali lang. Sandali lang. Oh my. Oh my talaga. Wait lang ah. Ilang segundo na lang, makikita mo na sandali. Pinakabahan ako! Super excited ako. So, imagine
imagine mo yung itsura ng room niyo before. Yes, plain white wall. Yes, lahat ng memories mo, tandaan mo. Ready ka na? Yes. 1, 2, 3, open your eyes. Shit, ang ganda. Achieve na achieve. Tsaka yung ano, ito yung sabi ko, accent wall. Yes, Ito sobra. na, ayan. Tsaka sobrang ano, napaka-classy. Yun di ba, sabi ko yung ginugol ko, very lax, boho pero lax. Yes. Yun yung goal natin dito. Sige, go. Yeah, sobra. Parang hindi ko turo. Hindi namin turo. Tapos naglagay ako ng mga doon sa doors. Naglagay ako ng mga molding. And, Yes. meron ka ng work area. Yay! Go, dali! Sit. Oh my! Ayan na. Nakaka-inspire na mag-work. Nakaka-inspire na magtrabaho dyan, di ba? Tapos nagamit natin yung lamp mo, sobrang bumagay pa rin Yeah, siya. oo nga. With all the buho-buho accent. Thank you so much! Sobrang social. Parang hotel feels. Ito naman yung sinasabi mong bedroom of your dreams. Yes! Di ba? Hindi ko nakilala yung room. Ano favorite mo? Yung ano ko, yung accent wall na pinaka-dream Yung naka-request mo talaga na accent wall yan talaga yun. Diba? Oo nga. Tapos yan, may palang kayo. Oo. Oo nga. Diba? Shala. Super love this, Miss Elle. Parang hindi ko in-expect na ganito yung magiging look. Oo, yung magiging look. Sobrang perfect ng shelf nila. Yes! Yay! Ay, super. It's super, oh my God! Dalaw! Yung ilaw. Cute ito. Pagka 1-2 lang yan. Talaga, ang ganda. Oo, diba? Sobrang cute. Super. Tapos yung dati kasi, di ba yung aircon parang out of ano? Exactly. Diba? Diba? Pagpasok ko, Hindi mo napansin. Yes, correct. Diba? Kasi dati di ba yun sabi ko nga po, pagpasok ko ng room, yung aircon Yes, agad yung napapansin ko, nawala siya. Nawala na siya sa Sa ice gitna. ball, diba? Sa ayos ko. Success! Diba? Yun yung goal natin dito. Super, super happy. Happy siya. Ako happy. Sobra. Ang ganda po, Miss Elle, promise. Thank you. Enjoy your new bedroom. Thank you! Wow! Ayos ah! Ganda! Daddy brown daw. Ay, motif na motif ah! Lalo. Uy! Daddy look. Yes! May kabit na po nilagay. Oh wow! Sakto, may ano na rin. Workan si Mami. Ito mo lang hindi ko. Ganda ah! Daddy look. Ay, dito na tayo lagi tutulog.